At sa all. Pero ang ay, ari kami di sir. Ara sa tan. Ang pila pa nila kung madaan ano. Hindi na pa nila ta. Pangayon. Kung ano di sir. Kaya nawili na ko sa mga fishes. So cute. Cute. Nakagawa na ka mo sir? Wala pa. Dira pa lang amayo kay wala pa ka mo pa. Ano sir? Apay lang sir. Ay, ilan na po ka naman. Kasi dira, kinaan mo. Pila pa si madam. Free pa picture. Pero mas nagaano kami dito sa koi ng cute sa mga fishes. Oo. Wala sila gululag. Dira namian sila pala boss. Sa mga gatulo. Ako lang nakakuha.